Alright, so ano nakaka-excite guys dito sa Cavite. So kung nakikita nyo to, isang napakalaking development po ng community. So meron po dito ang mga malls na itatayo. Meron pong mga residential units, recreation and so on and so forth. Ito po yung Vermosa, dito po sa may Daang Hari. Ito po ay isang proyekto ng Ayala Land Estates. So mga Ayala din po yung may hawak dito. Itong area na dati ito, mga kaibigan, mga tropa, mga repa, ay isa sa mga, sabihin natin, hindi komportabling daanan. No, nung hindi pa ganun ka-develop itong mga daan dito about 5 to 10 years ago. Right? Pero ngayon, grabe yung development na ginagawa dito. Okay? So ito pa lamang po is napakalawak na malawak po 'yan. So hindi ko lang na ano yung kasi kabilaan 'to eh. Ay, pag nilusot mo kasi itong area na 'to, doon sa kabila may patindig araw, 'di ba? Tawiran 'yan. May tawiran 'yan. Ito dine-develop na. Ayan, dine-develop na 'yan simula doon sa dulo mamaya hanggang doon sa pinakadulong-dulong doon. Ayan, doon. So makikita nyo, meron dyan silang tarpaulin na nakalagay, shop, dine, and play. Ayala Malls, Vermosa. Alright? So talagang napakalaki na yung development ng Cavite. Ito po ay dito sa may Daang Hari. Sakop pa rin ho ito ng Imus. Alright? So, grabe. Grabe yung development na nangyayari po ngayon dito sa Cavite area. Ngayon, kinukongratulate ko lamang po yung mga unang nakakuha ng bahay malapit dito. Guys, mayroong mga unit dito na binenta before about 5, 6, 7 to 10 years ago ng mga halaga ng bahay is nasa 3,000, 4,000, 5,000 lang. Grabe! Ngayon, at napakababa yung down payment. Mayroong down payment na 10,000 pesos lang, mayroong 15,000 pesos. Ang daming hindi kumuha. Ang daming hindi kumuha. Subalit, ngayon ay almost, hindi lang almost, talagang sold out na yung mga 4,000, 5,000. Right? So yung mga in-offer na bahay dito ngayon, ipa-flash ko dito mamaya sa ating screen, ay yung tag 7,000. 6,900 pataas na 7,000. Right? So ito yung sinasabi ko na dapat hinahabol natin yung mga pagkakataon na qualified pa tayo. Meron akong mga clients dati. Yung mga clients ko dati, ayaw kumuha ng unit sa binibenta naming bahay. Alright? Sabi niya kasi parang talahibin, parang bundok, parang ganito. Ang dami talagang sinasabi. Pero ang kanyang kapasidad is qualified doon sa unit na yon. So to make the long story short, here comes 2020, 2019, 2018, nagkaroon ng vast na development dito sa area ng Imus. At yung mga bahay na dapat qualify dyan is naubos na. Ngayon, gusto niyang kumuha ulit ng bahay, subalit hindi na siya pwede. Hindi na siya qualified. Sapagkat yung sahod niya noon is ang maximum na pwede lang mabili sa kanyang edad. Saka sahod niya ngayon is worth 5,000 pesos. Less than 5,000 pesos. Kasi yung mga unit na binibenta ngayon is nasa 500,000 na yung down payment. And nasa 6 to 7,000 na yung monthly. So ang kailangan niyang gawin is itaasan yung down payment para mahabol yung mas mababa pa doon sa 5,000. Alright? So ang sad news is ang sabi niya sa amin wala siyang capacity na ganun. Ano yung lesson? Kung noon siya kumuha, okay? Ang reason niya lang noon is hindi siya kukuha kasi parang bundok mulukin pa yung area. Matalahib, which is tama naman siya, matalahib pa. Kasi pre-selling po yun. It's about 2 years to 3 years bago malipatan. Pero ang down payment doon is 10,000 pesos lang. Kuha nyo? 10,000 pesos lang. Maghihintay ka lamang. Panahon lang ang kalaban mo. Subalit, hindi ginawa ng taong yon, ng mga taong yon, kasi marami-marami ito sila. Ayun, ngayon nangungulit na sila sa akin ngayon. Pero hindi na pwede. Saan sila pwedeng ilagay? Ngayon sa bandang Naik naman sila. Ayaw din nila. So the same story will happen, I think, kung hindi matututo sa lesson na yun. Right? Guys, yung mga agent na nagsasabi sa inyo ng mga bagay-bagay, subukan nyo munang pakinggan. Okay? Kung kumikita man sila, it's because they have done something good para sa kanilang job. That's the fruit of their labor. Okay? Hindi kayo piniparahan yan. Lalo na kung ano. So, mag-ingat lang kayo na dapat sa developer kayo mapupunta. Alright? So, tuloy po tayo ng konti. So, move forward po tayo. So, yan. Yan ang sinasabi ko.
Ngayon, alam nyo ba dito sa area na to, dati wala pa to. Kumuha kami ng bahay, marami kami, mga tropa ko, mga ka-OFW, kumuha ng bahay malapit-lapit dito. Wala pa to noon, wala pa. Pero, kumuha kami ngayon. Ngayon, alam mo ba kung gano'ng kabilis ang puntahan dito? Wala pang 30 minutes bike lang ha. Wala pang 30 minutes na bike, nandito na kami. So, ano ibig sabihin? Alam nyo ba yung mga bahay namin ngayon dito sa mga unit na to? Ang mga monthly lamang isa sa 4,000, 5,000. Pero ngayon, pwede nang paupahan ng up to 7,000. Ano ibig sabihin? Investment. Right? Meron mga bumili dito, mga client na bumili dito, talaga naging investment nila. Alright? Ayan o. Grabe. Kung yung bahay mo malapit dito, 7,000 monthly, malapit dito, sa development na to, hindi lang itong development. Mamaya, pupuntahan natin yung Pure Gold, yung Shopwise. Ay, so, ang dami yung mga nakaka-excite na nangyayari sa alam. Again, time is one of the best investment. Okay? Kung marunong ka maglaro sa oras, kung marunong ka maghabol at maglaro sa oras, malaki yung panalo mo. Alright? Ito! Ito. Hindi ako galit. Nalalakas ko lang buwas kasi ka nakamotor ako. Ito lang ang gusto kong ito. Napakalaki. Pagkakataon lang sana. Ngayon, yung kumuha, yung na-inquire sa amin dati sa pabahay dito sa Imus, isa sabi ko, Brad, hindi na talaga kung pwede. Ang pwede mong gawin para makahabol yung gusto mo, kasi minsan gusto natin yung ating pinapairan. Sabi ko, gusto mo makahabol doon sa gusto mo, hindi pwede. Kailangan mo mag-adjust doon sa mga prison at sa mga dapat na labaran. Anong dapat gawin para makabawa ka ng monthly? Ito sa yung down payment. Okay? Babaan mo yung magiging loan mo sa Pag-ibig. Paano mabababaan yun? Kailangan mong taasan yung down payment. Kailangan mong taasan yung labas na pera. Wala nang 10,000, 15,000, 20,000, 20,000 na cash out dito ngayon malapit sa Maynimos. Right? Ngayon yung kinuha namin yun, grabe, grabe. Malapit naman po sa hospital ng Imus, malapit sa Grandstand, malapit sa Pure Gold, malapit sa Shopwise, na wala pa noon. Yan ang sinasabi ko. Yan ang sinasabi ko. Ngayon, kung sakasakali may nag-o-offer sa'yo ng mga agent, tapos pinapakita yung development sa area, mind me, and mind you, kung sinabi niya ngayon 10,000, 6,000 lamang, 4,000, 5,000 yung monthly ngayon, after 10 years, posibleng hindi yan tumaas. Yung sa area nga namin, dati 4,000 lang. Magkano naman na ngayon? 7, 8, at meron pang loob. What's up to say? Sabi, parang pancake, parang cupcake, parang hotcake, sobrang direct na ito. At ang maganda doon, marami kong nag-invest. Investment lang. May mga bahay na naunawaan nila yung mga sinasabi natin ng mga pre-selling. Naunawaan nila yung sinasabi natin ng investment. Ayun, kumuha. Pag ang kuha, pinupahan ngayon. Ang month noon is nasa 4,500 lang. Ang upa ng bahay na yun is nasa 7,000. Nababayaran na yung monthly, kumikita ba sila? Alright? Ano lang yan? It's just a matter of critical thinking. Ano lang? Unawain lang yung sinasabi ng mga nagbebenta. Maaaring may makita kayong mga kwento ng ano. Pero manawain mo. Kaya meron tayo sarili na. Ayan. So ngayon, kung magkano pa yun ang bahay, meron akong mga pwede i-refer sa inyo ng mga agent. No? Kasi hindi ko na-focus yung pagbebenta ng bahay. Nasa focus na nga ako ngayon ng vlogging. Okay. So may mga i-refer akong mga agent sa'yo na yung bahay na bino-offer is nasa video ko rin actually, nasa 7,000 monthly. Alright? Yun, natama yung gusto kong yan sa inyo. Okay? Ayun, so puntahan natin dito ngayon. Nakita yung development na to. Ito yung isang dati, ang hirap sa araw dito. May ingay ako, may ingay lang. So tiisin nyo lang, yung ayaw sa ingay ko, pwede nang next na video. Okay, so ang next po nito is ito dati ko ay walang mahirap daanan, madilim. Pero ngayon grabe din na yung 3 lanes kabilaan. Okay, ngayon ang pupuntahan naman natin. Nakikita nyo yun? Sa unahan po doon. Ayan, yan. Nakita nyo sa area na yun sa unahan. Zoom natin. Ngayon doon Home Depot. Ayan.
may Home Depot doon, meron ang dami mga ano doon. Okay? So subukan natin umakyat doon. Sige tayo. Yung sinasabi ko na napaka-grabe yung development area na to. Hindi, huwag tayong umakyat. Punta tayo sa Pure Gold at saka sa Shopwise. Ang lusot dito sa likod natin, ngayon, sa likod, kasi nakapin yung aking overpass. Oh, ayan oh. Ah, yung sinasabi ko na development. Yan ang mga karugtong ng Kalax. Yung pinag-uusap mo na Kalax na mainit na mainit. Yan yung isa sa mga karugtong. Kita mo? Yan. Yan yung ganda ng buhay dito sa Imus ngayon. Okay? Sige, lusutin natin dun para ano. Pagkatin din natin. Okay, akitin natin yung tulay. Salamat po sa nagsubaybay at saka sa mga nanood. At yun. So hanggang dito na lang muna mga kaibigan. At palubat na aking cellphone at ako ay magsasabi muli na yung mga gusto magkabahay, konting ano, konting dagdag lang ng critical thinking, makinig kayo sa mga agent, paparalan nyo rin yung mga bagay-bagay. Okay? So thank you so much guys and God bless everyone. I hope you are all okay. Hindi po ako balik. Okay, napapaliwanag lang. Bye-bye.